At sa ating police report naman po, minor de edad na nalunod sa ilog sa bayan po ng Kalasyaw, natagpuan na matapos ang magdamag na paghahanap. Para sa detalye ng police report na yan, makakasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Idol Kate? Natagpuang wala ng buhay ang isang 15 anyos na binatilyo matapos itong malunod sa ilog sa barangay Songkoy, Kalasyaw, Pangasinan. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa MDRRMO, Kalasyaw, noong Hulyo 5 ng hapon ay iniulat umano sa mga otoridad ang insidente ng pagkalunod sa naturang ilog. Agad nang nagsagawa ng search and rescue operation ng mga otoridad at mga residente ngunit hindi natagpuan ang biktima. Kinabukasan na lamang umano ng matagpuan ng search and retrieval team ang katawan ng minor de edad. Sa sunod na insidente, nagpaalala sa publiko ang mga otoridad na huwag hayaang maligo sa ilog o anumang anyong tubig ang kanilang mga anak kung hindi marunong lumangoy para maiwasan ang pagkaparehong trahedya. Kasama mo mula rito sa Kalasyaw, ako si Idol Kate Dispo, tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.